Hindi na mahahanap sa social media site na Facebook ang user na nagngangalang Nico Perez na isa umanong troll account at nasa likod na pamumutakti at paninira kay dating Vice President at ngayon Naga City Mayor Leni Robredo. Ayon sa alkalde, wala sana siyang panahon para patulan na naturang troll dahil taong 2016 pa siya pinuputakti ng mga troll, ngunit sumusobra na umano ang pagpapalaganap ng fake news at misinformation matapos tawagin din siya nitong liar o sinungaling sa post ng naturang troll. Aniya marami din ang nagbo-volunteer na legal group para sa maaring aksyon. Gulpi ang nagbo-volunteer ko niyan. Gulpi ang nagbo-volunteer, bako lang digdiyo pero pati sa Manila. Pero ako kaya, kan 2016 baga, until 2022, ako ang most trolled. Di man ako nagpapara-asikaso. Di ako nagpapara-intindi. Di ko nga nagpipa-follow. Di ko man nagkakabarasa ang sinasabi. So, di ako natotoxic about it. Except kang Friday evening, na igos ako nagpadara, na garo sinasabi sa ko, ano naman yan? Fake news na ito pang ginigibo. So, nag-decide ako to post about it the following day. Di ko aram na araw ka to ka-viral siya. Nakadakol na nagre-reach out na mga legal groups na gusto mag-volunteer. Ang pig-point out ninda, sabi ko kaya buko na yung pag-aksaya ng panahon. Pero ang pino-point out ninda, bako muna lang ining laban. Garo, pag may nasampulan, message iniyo sa iba. Si Senador Kiko Pangilinan nanawagan sa mga otoridad na imbestigahan ang naturang troll. Kinumpirma sa news team ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Naga City na natanggap na nila ang impormasyon hinggil sa namumutakti sa alkalde. Tukoy na rin ng mga otoridad ang naturang troll account na napag-alamang isa sa mga troll account na naninira sa alkalde. Matagal na umano itong naninira sa alkalde at na-trace ang digital footprint ng hindi pa pinapangalan ng individual. Bago pa lang kasagsaga na mga previous month, tigwa na kami kaya information. Actually, identified niyo man na si Tao. Nag-aalot lang kami ng kung talagang anong action ni Mayor. Opo. Kung kakasuhan niya, kung man-identified niya na si Tao. Si Tao mismo na naggagawa kayo ni Kisado nila. Sir, paano? So, nag-aano na lang kami kung anong action, kung gustong mag-file ni Mayor ng demanda. Halina na reklamo ni Mayor, si Tigtaw man sa muya mga information, si Samuya man na opisina, tigtrabaho yan, tigdikit-dikit talagang ma-identify dyan. Hanggang sa ma-trim ba nga, talagang iining taong ini. Kasi duman sa mga account na ginamit niya, so, duman nag-ipon kita mag-imbestiga hanggang sa nag-interview kita duman sa mga nakakabisto kayo ng account na ini, kung sisuyin na talagang sa yun na ini si tinutukoy ka, yun na ini si hinahanap ni, yun na ini si hinahanap ni Mayor. Maaari umanong maharap sa patong-patong na kasong libel ang fake news peddler na may hawak ng account at handang umaksyon ng PNP sakaling may mag-file ng formal na reklamo. Jan Amador, CSN.